So hello guys, welcome to my YouTube channel. And for today's video, tuturuan ko kayo na i-automate yung process ng pagka-transfer ng mga tabs coming from these files to this working file natin. So, isang click lang yung mangyayari and then lahat ng mga files coming from or lahat ng mga tabs coming from these files is mapupunta na siya dito sa ginagawa, sa naka-open nating working file. So, start na natin. So, una, okay, dito, meron ako ditong tatlong files. And, currently, naka siya dito sa desktop ko. Sa desktop, din sa loob ng all files folder, ayan, dito na yung mga files na yun. And then, punta tayo sa working Excel file natin. So, dito, click natin yung file, then options, tapos customize ribbon, and then under customize ribbon, iyan, tick na natin yung developer tab. So, sa akin kasi naka-open na yung developer tab. Kaya naka-check na. Pero sa mga wala pang developer tab, ayan, gawin nyo lang yung process na to. And then click OK. So ayan, pagka-click nyo ng OK, dito lalabas sa taas na to, lalabas yung developer tab. Okay? Dito sa developer tab kasi, um, dito tayo makakapag-create ng mga macros or makakapag-add ng mga code para ma-program natin yung process na gusto natin gawin. Okay. So, dito, punta tayo sa insert, yan sa taas, and then click, and then click button. Yan. So, napansin nyo yung cursor natin naging plus na siya. And then, click, drag, yan, click. And then, sa ngayon, uh, brain, Simulan natin yung macro name niya. Ayan. Tapos, click OK. So, ayan. Meron na tayong button. And then, right-click natin. Then, edit text para ma-rename natin yung caption. So, type natin import tap, Ayan. So, yan. Sa ngayon, di pa working yung button natin kasi wala pa tayong code na nilagay dito. So, para makapaglagay tayo ng code, so, click natin yung button and then punta tayo sa developer tab then click view code. Yan. So, pagka-click mo ng view code, lalabas yung window na to. Yan, sa so, pagkalabas ng window na yan, ay, ayusin ko lang, ha? Ayusin ko lang, kalma lang. Yup. <laughs> yan. Sa so, pagkalabas niyan, so, meron tayong function dito. Ito, tawag ito, function. So, sub, tapos name ng function, and then, and sub. Sa loob nito dito tayo maglalagay ng code natin. Okay. So, yan. Start na natin yung paglalagay ng code. So, dim folder path comma str path as string. So, yan. Diyan tayo mag lalagay ng mga variable or mag-declare ng mga variables natin. Then, tapos, folder path initialize natin yung value equal application that active workbook that path then enter tapos next str path naman equal sa folder path And then ampersand double quote yan tapos backslash all files backslash yan double quote yan so yan ito yung initial value ng mga variables natin so for for <laughs> so for folder path um uh, dito ang naka-display dito is ang ma-display dito kung yung file location kung saan naka-save yung um, Excel working file natin. And then sa STR path naman dito yung folder path and then yung all files. So dito naman nakas yung file location ng mga files kung saan natin kukunin yung mga tabs. So, ito yun eh. So, ito siya. Ayan, ito yung all files. And then, type natin do while tapos str extension not equal to blank. Tapos mag-set tayo. Set WKB source equal sa so workbooks dot open open parenthesis S str path ampersand str extension ah oh. yep may nakalimutan pala ako ilagay natin yung C H D I R S T R path tapos S T R extension equal sa D I R parenthesis asterisk double quote plus parenthesis yan so dito sa str extension, yung directory, naka wildcard siya. So, kahit anong extension file, kung kahit anong, kahit anong extension file na nasa loob ng str path natin is i-open niya. Okay. And then, balik tayo dito sa loob ng do while natin. Tapos, Uh, sheets that copy after this workbooks workbook pala, that sheets parentheses this workbook that sheets that count. Yan. Enter. So dito nag-declare na tayo. Itong itong um, line of code na to, ito yung io open niya na yung mga files galing sa str path natin. Then yung itong line na to, ah uh, ito naman yung process na ikakopi niya na yung mga tabs coming from the files na nasa loob ng all files folder. Ayan. And then WKB source that close save change changes false yan so sa line naman ito, na syempre after na ma-open yung mga files na yon i-close na natin siya pero dapat naka-false yung save changes para hindi siya nagsave. save para hindi mapurnada yung pag uh, at yung pagka-transfer ng mga tabs natin sa So, naka-open na working file natin. And then, str extension equal dir. Yan. Tapos, loop. Yan. So, pag gumamit ka ng do while, ang end niyan, loop. Para, kasi, kung marami yung files, yan, for example, ito, kasi maraming files yan. So, mangyari, sa isang run na i-open niya isa-isa ito. -isa yan. Uh, Nag-run tayo, tapos open na ito, tapos babalik ulit. I-open naman na ito, tapos balik, i-open naman na ito. Hanggang sa ma-open niya na lahat ng mga files na nasa loob ng ating folder. Yan. And then click maglagay na tayo ng ano, msg box or message box import done. Para pag lumabas na yung message box na to, ibig sabihin nun, natapos na yung pag ng macro natin or yung pag-automate. Yan, minimize ko lang muna to. And then, uh, before natin click yung button na to, save muna natin siya. So, yung process na pagka-save is file, save as. So, di, so yung working file natin, save natin siya sa desktop. Yan, tapos, mga na natin main. Tapos, sa save as type, ito, importante to. So, dapat, Uh, select natin yung Excel Macro Enabled Workbook. Yan. Kasi pag hindi siya nakagantong type, ah, uh, hindi natin mapapagana yung code sa loob ng button na to. Okay? Then so, start na natin yung pag-run or yung pag-import ng mga tabs. So, click na natin Yan. ayan, Yan. Yan. Import done. So, click lang natin yung okay. So, charan. Nandiyan na yung mga tabs galing sa all files na to. So, open natin yung isa. Tick Check natin kung ayun nga yung mga tab na yun. Ayan. So, sa file 1, yung tab 1 and tab 2 file is na-transfer na siya dito. So, same din sa other files. So, yung 3, 4, 5, 6, 7, 8, galing siya dito sa file 2 and, files 2 and 3. So, yun lang guys. Na madali lang siya gawin. So, imagine, so mag-uubos ka ng oras sa pagka-transfer manually ng mga tabs na to. Which is time-consuming nga and also nakaumay gawin. And what, sa tatlong files pa lang yun. And what if, kung, what if, kung napaka, napakaraming files nyan. Let's say, ano, let's say, ano, let's say, sampu yan. So, umay oh ka yan. Open, open, open. Then, right click. Tapos, move or copy. So, ulit-ulit. Nakaka-umay siyang gawin. Tsaka, yung oras sayang imbes na isang click lang, chill chill lang, and nada-transfer mo na yung mga tabs na yon. So I hope guys na may bago kayo natutunan sa video na to and then hopefully ma-apply nyo to sa mga future tasks nyo. And for sure, talagang mapapadali yung pagkatrabaho nyo. So thank you for watching my video and please, please, please don't forget to Click the subscribe button and also the bell notification button para patuloy kayo na mga, para kayo, para maging updated kayo sa aking mga latest videos. So, uh, thank you and see you on my next videos. Bye bye!